Hello guys, this is Benji Palaroan Jr., your trusted licensed real estate broker and entrepreneur. Magandang video natin for today dahil ito ay importante sa ating lahat. At ito ay pinirma ng ating government. And ang tawag dito ay Bayanihan Act 2. So, bakit ko binibideo tong Bayanihan Act 2? Because we're in real estate at marami tayong binabayar sa real estate, di ba? Marami tayong inasikasong pili dyan sa mga proseso. Itong Bayanihan Act 2 ito ay makaka-apekto dito sa mga payment terms natin at sa mga late payments. So, before ko ito i-explain ano ang Bayanihan Act 2, ano yung mga kailangan for real estate na maapektuhan sa batas na ito, please subscribe to my channel and press the bell button para magkaroon kayo ng update sa aking mga video. And guys, follow me on my Instagram so mag-grow naman ito. So guys, tara na at alamin natin ang Bayanihan Act 2. Discuss natin ang Bayanihan Act 2 in real estate. So, bakit ko dinidiscuss tong property na to, tong law na to? Dahil kasi importante yung ating batas na ito dahil nakakatulong to sa ating mga buyers at sa mga clients natin. Dahil ang Bayanihan Act 2 ay pinirmahan lang actually this week or last week ago. So, I will just tackle yung dun sa real estate. Okay? Ang Bayanihan Act 2 ay medyo maraming provision sa batas na ito, but I'm trying my best to work on the real estate side kasi ito ay nakakatulong at maintindihan natin yung batas na ito at ano ba ang epekto rito sa industriya ng real estate. Okay guys. So, ang Bayanihan Act 1 naman ay meron akong video doon. I can provide you a link below about Bayanihan Act 1 para meron kayong preference on that law. And nakatulong ito especially sa mga naapektuhan sa ECQ. Alamin natin, maraming naapektuhan sa pandemic and still may pandemic pa rin tayo. So, stay at home kung walang ginagawa or wala namang kayong pupuntahan na importante. Stay at home and work on our lives na dito lang at home at hindi tayo maawa sa coronavirus. Okay guys. So, ang Bayanihan Act 2 ay ito na ang epekto sa real estate. All loans may be settled on staggered basis without interest on interest, penalties, and other charges until December 31, 2020, as may be agreed upon by parties in the law. So, guys, bakit ko sinabi to na nakakatulong? Lahat ng loans, like kayo, nagbabayad na ngayon ng loan sa mga bangko or sa Pag-IBIG or sa GSIS yan. Wala itong may incur ng interest or penalties until December 31, 2020. Yun ang maganda sa Bayanihan Act 2. Diba? Yan yung isa sa mga malaking tulong sa atin as a buyer. And yung nagbabayad ng ating mga bayarin pagdating sa ating property, housing lot ba to, or condominium, or commercial unit. So, hanggang December 31, 2020, wala kayong interest or penalty. So, staggered basis yung bayad. So, minsan kasi natatakot tayong may pag-usap sa ating mga developer. So, please, sa mga buyers natin, please advise them to talk to your developer para magkaroon ng special payment method tayo sa ating developer. Especially yung mga bank ngayon, naiintindihan din nila yan kasi nga nasa pandemic tayo. Second, nothing should stop the parties from mutual agreeing for a grace period longer than 60 days. So, ang maganda dito, yung Bayanihan Act 1 30 days lang. Ngayon, pinapalawig ang grace period sa mga negosyong natamaan ay pinapalawig ng 60 days. Yan. Yung ating bigyan ng 2 buwan. So, napalugit. But this will be a case-to-case basis sa inyong developer. Hopefully, syempre, maintindihan ng developer natin yung ating sitwasyon. Under Bayanihan Act 2 law, banks and other non-bank financial institutions that agree to loan term extension or restructuring would be entitled for regulatory relief as may be determined by Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ito yung maganda dito. Yung mga interest rates, yung mga structures natin ay regulated ng BSP. So, huwag kayong matakot kung ang developer ay i-restructure yung ano nyo or yung mga banko. They're regulated to the Bangko Sentral. Yung developer ay hindi siya regulated ng Bangko Sentral dahil hindi siya banko. I'm sorry. So, ang developer natin ang mag-aasikaso dyan. So, ang magre-regulate sa developer ay yung formerly DSU event or yung dating HLURB, which is sila yung nagre-regulate ng developer. So, about sa mga complaints sa developer, you have to go to HLURB. I have a video there, but nagbago na yung name nila. I have to check on that. They change again a name. Nagbabago yung pangalan nila but the same function. So, yun lang. So, apart from the 60-day moratorium on loans payment, so 60 days pagdating sa mga bangko loans, the Bayanihan law provides a 30-day reprieve for the payment of water, electricity, telecommunication, kasama na yung internet dyan, and other utility bills in areas covered by the enhanced community quarantine, modified enhanced community quarantine, without extra charges. After the grace period, unpaid utility bills may be settled on a staggered basis, payable not less than 3 months installment. Disregarding about sa mga bills. So, yung loans natin, may 60 days tayo moratorium for the loan payment. So, yung mga nag-loan dyan, na hindi na pagbayad sa ECQ, at saka sa MECQ, dahil kasi nagkaroon tayo ng MECQ. So, meron niyang moratorium for 60 days. So, sa mga, good news sa mga water bills, electric, telecommunication, or internet, meron tayong another 30 days for the payment. Kung hindi na pagbayad doon sa ano yung months na tinamaan ng ECQ as sa MECQ. Medyo ito ay very masabi natin kailangan kinocompute nyo to dahil kagaya yung sa akin, in my case, yung aking Meralco, yung ECQ ay malaki yung binabayaran ko. So, nagtaka ako noon, and if I observe my monthly of the past January to March, hindi naman siya masyadong malaki and biglang lumaki at lumobo after that. So, malaking question yon. So, hinihintay ko pa rin yung kanilang decision dahil nag-complain about ako sa mga bills na yun. Dahil sobrang laki talaga ng aking babayaran. So, I'm waiting for that results. Probably sana maayos yun and masettle na yung mga bills na. So, bibigyan tayo ng 30-day pre-for payment. Yan ang maganda ngayon sa Bayanihan Act 2. So, nakakatulong to sa atin. Hopefully, nakakatulong ito sa inyo yung batas na to for the payment of your real estate property and the loans na hinahawakan ngayon na hinaharap nyo. And lastly, as for residential and commercial rents, for rentals to cover within period of community quarantine. So, ECQ, is a 30-day grace period pa rin. We'll also provide without incurring interest, penalties, and other charges. This amount will be amortized in equal monthly installment until December 31, 2020. So, binibigyan tayo ng 30 days grace period and will be also be provided without incurring interest and penalties. At binibigyan kayo ng monthly installment. Diba kung within a month, sabihin natin yung ECQ 10,000 yung month niyo sa commercial or residential nyo, eh, sorry, within di ba yung ECQ natin is 3 months, so 30,000. So, pwedeng i-divide yun ng up to December 31. So, December. So, June, July, August. Nag-start siya ng April, May, June. So, may 30,000 ka. Pwede mong i-target yung July, August, September, November, December. So, yung 5, sabihin natin, 30,000 divided by 5, sabihin na natin, ano yun, siya magaling sa math. Yung i-divide mo lang yun plus yung monthly mo. So, kung 30 divided by 5 is 6. So, 6,000. Diba? 6,000 plus the 10,000. So, 16,000 yung kailangan mong bayaran every month for the 5 months hanggang December 31, 2020. So, example lang yan guys ha, it will apply but minsan yung iba nakikipag-usap, siyempre naiintindihan ng mga commercial owners yung nangyari dun sa mga tenants sila. So, it will still a case-to-case basis. Okay guys, yun yun. So, maganda kung you have a good communication with your banks, with your financial institution, kung Pag-IBIG, kailangan ko sa atin yung Pag-IBIG, kung ano yung mangyayari, ano yung special payment, and mas maganda rin, you have good relationship with your banks and your commercial owner, yung mga rentors. Yan. Kasi bibigyan naman kayo at maiintindihan nila yung sitwasyon natin sa pandemya. So, I hope may natutunan kayo dito sa ating discuss about Bayanihan Act 2 in real estate as yung mga payments natin, nakakatulong to sa atin. Malaking palugit sa atin to as a buyer and a business person, as or man nagtatrabaho. And hopefully, makayanan natin itong pandemya to. So, before kung mas tapos itong video na ito, nakita ko ngayon na hindi pa rin kayo nagsusuport sa aking channel and 10% lang ang nagpe-press ng bell button sa aking YouTube channel. So, please press the bell button naman. So, yun yung nakikita ko. And mag-subscribe kayo kung mayroon kayong update sa aking video. So, guys, thank you very much for watching this video. Nakatulong ako sa inyo and comment below if you need something or you need to ask a question about this particular law. So thank you very much. See you to the next video. Thank you so much for watching. See you again on my next video.